Maraming fans ang nalungkot sa biglaang pagpanaw ng veteranong aktor na si Robert Francisco Ilagan o mas kilala sa screen name na Robert Arevalo kahapon August 10, 2023. Kaya naman sa video na ito, ating siyang mas kikilalanin. Paano nga ba siya napasok sa showbiz industry, ang kanyang love life, struggle sa kanyang sakit, dahilan ng pagpanaw at iba pang mga detalye. Narito ang pinaikling buod ng buhay ng premiadong aktor na si Robert Arevalo. Si Robert Arevalo o Robert Francisco Ilagan sa tunay na buhay ay ipinanganak noong May 6, 1938 sa Dumaguete, Negros Oriental. Siya ay mula sa malaking lahi ng mga artista. Ang kanyang ama ay si Tito Arevalo na isang aktor at musisya noong araw. Kamag-anak niya si Najay Ilagan, Gerardo de Leon, Conrado Conde at Liberty Ilagan. Bagaman artista ang kanyang ama, hindi kaagad pumasok sa mundo ng showbiz si Robert sa halip mas pinagtuunan niya ng pansin ang kanyang pag-aaral at natagumpay na natapos ang kanyang kursong Business Administration sa Ateneo de Manila. Pero matapos na magtapos ng koleyo, kaagad din siyang pumasok sa mundo ng pag-arte. Ang una niyang appearance ay sa pelikulang idinirek ng kanyang chewing na si Gerardo de Leon na ang pamagat ay Huwag Mo Akong Limutin na pinalabas noong 1960. Si Robert ay isang taong gulang pa lamang noon. Mula rito ay nagkasunod-sunod na ang kanyang mga proyekto lalo na't na nagpakita din siya ng husay sa pag-arte. Dalawang pelikula pa lang ang nagagawa noon ni Revalo nang niyaya niyang pakasalan ang aktres na si Barbara Perez. Marami ang hindi nakakaalam na mala teleserye rin ang kanilang naging love story. Nagsimula umano ang relasyon nila nung panahong binibuild up si Barbara bilang Audrey Hepburn ng Pilipinas. At noong panahon na ginagawa na ang No Man is an Island na isang international film, nakaramdam ng matinding selo si Arevalo at insecurities sa mga international actors na nakatrabaho ni Barbara. Mas lalo na nang marinig niyang inoperan ito ng kontrata sa Hollywood. Tila hindi napalagay si Arevalo noong panahon yon, kaya naman habang nasa Amerika pa si Arevalo, kagad siyang nagpadala ng telegrama kay Barbara. Kung saan sinabi nito ang linyang, Come home, let's get married. Ayon kay Arevalo, bata pa siya nung time na yon at ang alam lamang niya ay sobra siyang in love at hindi naisip ang gravity ng kanyang demand. Dahil tila pinapili niya si Barbara sa pagitan ng magandang karera sa Hollywood o ang mamuhay bilang may bahay niya dito sa Pilipinas. Walong buwan pa lamang sila noon na magkasintahan pero dahil sobrang in love din si Barbara kay Robert, hindi na rin ito nang hinayang pa sa kanyang karera at tinanggihan ng offer na limang taon na kontrata ng Universal Studios. Pag-uwi na pag-uwi ni Barbara mula sa Amerika ay sinundo siya ni Robert sa paliparan. At doon ay muling inalok ng aktor ang aktres na magpakasal na agad din sinagot ng yes ni Barbara. Sila ay ikinasal noong August 11, 1962 at bumuo ng sariling pamilya. Ang kanilang pagmamahalan ay nabiyaan ng tatlong supling, si Naana Ilagan, Georgina Ilagan at Christian Ilagan. Mula nang sila ay kinasal, nagpatuloy naman sila sa kanilang mga karera at tumanggap ng mga acting awards. Sa mga hindi nakakabatid, naging news anchor din si Robert noong 1986 sa ABS-CBN News Bulletin na balita ngayon kasama si Mel Chanko. Noong 2016, kabilang ang veteranong aktor sa seryeng The Millionaire's Wife ng GMA7. Pero isang araw, nagreklamo ang kanyang anak na si Ana sa istasyon at siya ay nag sa social media. Ayon kay Ana, bad practice umano ang ginagawa ng network sa pagpapatrabaho sa kanila mga stars ng 30 hours straight. Hindi man lang daw binigyan ng consideration ng ama na noon ay 78 years old na. Matapos mag-viral, kaagad din naman nagbigay ng apology ang pamunuan ng GMA Network at nangakong hindi na mauulit ang ganoong pangyayari. Kung hindi kami nagkakamali, ang huling proyektong ginawa ng yumawang premiadong aktor ay ang FPJs ang probensyano ni Coco Martin sa ABS-CBN noong 2018. Si Robert Arevalo ay pumanaw kahapon, August 10. Siya ay 85 taong gulang. Pumanaw ito dahil sa komplikasyon ng kanyang sakit na Parkinsonism o tinatawag din na Parkinson's disease.